just one mistake. Kasalan! Kaisa, 2 and 3, kesa 2-3 pareho lang yun. Pumatol ka pa rin sa iba. Sina ganon! Pintik na palusot yan. Kahit lasing ka, alam kong ginagawa ko. Sorry, hakir ako sa'yo nun, diba? Nagsabihin ko, down. Mali ako na sa kata kita. Alam mo kung babae kayo, nasasaktan niyo lang kami.